So guys, welcome back to my channel. So nandito tayo ngayon sa MOA. Sa MOA. Dito yung pick up point natin papuntang La Union. So hintayin lang natin yung van natin and then punta na tayo La Union. Tara. Yeah. Tara. Sumama ka sa akin. Ito nga tayo guys. Maulan. Maghanap tayo ng ng kape. Stop over tayo, hindi ko alam kung San Fernando, Pampanga to o ano. Sa Pampanga tayo, hindi ko lang alam. Harap tayo makakakain na natin. So, yan na nga guys. Nakabili na tayo ng mineral water. Dito sa stop over, hindi ko alam kung isang area to. Stop over kami 4 AM in the morning. Pupunta tayo La Union. So guys, ito na nga. First stop natin, Macho Temple. So maulan lang talaga siya. Maganda naman. Ito yung unang destination natin sa La Union tour natin. So maulan lang. Maulan lang ng panahon. Second stop natin, Halo-Halo de Oloco. Dito sa La Union. Ito yung loob na. Yan ang dining area. So, pakita ko sa inyo yung loob. Ayan yung entrance. Mauulan eh. Dito pwede ka magka-picture-picture. Yan. Ano ito? Makapangontra sa sa suwang. Bawang. Garlic. Halo-halo. Biloco. Oh, dito si Alden, no? Alden Richards. Kung mapasok nila sa loob nila. Yan, mga bilihan ng souvenir nila to. So, ito yung setup nila. Papuntang CR. Wala ang restroom nila. Tapos meron pa dyan paakyat. Ano siya yung vlog na sila siguro. Kaso hindi siya open. Kasi wala naman masyadong So ganda rin. So ito na yung order natin na buko halo-halo. Yung halo-halo sa loob ng buko. So ang price niya is 165. Yung halo-halo nila rin. Buko halo-halo. So, parang halo-halo sa ubo. So, tara, kain mo tayo. So guys, dumating tayo sa La Union ng 9 AM. Umalis tayo ng Manila ng 2 AM. So after natin pumunta ng Macho Temple, pumunta tayo sa Halo-Halo de Oloco. Ngayon, mag-check-in tayo sa accommodation natin. Yung Marlin. So tara, pasukin natin. So ito yung overnight natin, 1,000 pesos. Pasok mo. Yan. So pwede kang dito kumain. Dito order ka, may alak na. Kompleto. Yan. Maalak na. So, tapos na tayo sa room natin. So tara, number 17, jersey number.
Akat tayo sa room natin. So, ano? Isda to. Ito. Yan. So may tayo nga dito. Tignan natin muna yung labas. Ang mga room. So yan yung guys, oh. Dito pwede ka rin mag-lunch dito. Dito ka kakain. Kaso umuulan lang talaga. Ang ganda ng ano, dagat, oh. May bilyaran din. Tinatakpan kasi umuulan daw. Pero pag gusto mong maglaro, pwede naman daw. So, ayan. Ito yung mini pool nila. Diyan ang swimming pool. And then, ito yung tapat ng pool. Ayan. Yan. So dyan mamaya maliligo tayo sa swimming pool. Maliligo rin tayo dun sa dagat. So tara. Punta na tayo ng ano, ng room natin. Samahan niyo ako. So i-flip ko lang ang camera. So punta natin yung room. Nauna na si ano eh, si wife natin doon. Nauna yung 133 natin sa loob. Pabuksan natin. So ayan, open natin. Tingnan natin. Uy, yun yung room natin. Ayan, so may aircon. CR. So may TV 43 inches. Yan, ito natin CR natin. So ayan. So okay naman. Meron siyang heater. Yan, only 1,000 pesos itong ano natin, itong ano natin, ano, for 2 days. Yan. So may lagahan din ng parador. May lagahan ng mga damit. Nakakabit na. So ano ito? Palangka. Ano, laki ng alon, no? Taas ang alon, no? So guys, nakikita nyo ngayon yung malaking tiyan ko. Itong malakas ang alon, no guys, tatakayin ko talaga. Matawa ko ng cellphone ko, baka mabasa eh. Papatangay ako sa alon guys, pakita nyo.
balik na. So guys, tapos na nga tayo mag-swimming. Walang talaga yung gumupit sa akin talaga, oh. Ayan. So tapos na nga tayo mag-swimming, guys. Time to ano tayo, hit muna tayo. Merienda namin, kanin. So ano yan? Nilagang baka. So tingnan natin yung nilagang baka. Check natin yung nilagang baka kung masarap. And one rice. Habang kumakain ka dito. Yan. Marami. Good for 2 person na, 2 to 3 person na. And after nito, pipick upin kami ng 4 PM. Oh, may sili. Yun, thank you. Yan, kain mo tayo. So, kain muna. Ngayon na guys, drop off kami rito sa Kabsat. Kabsat. Tapos mamaya sa floor sam naman kami. Pasok namin sa loob. Pakasamahan niyo ako. So guys, ito yung nasa loob. Ngayon, nandun tayo. Pumasok tayo rin sa loob. Ito yung magiging labas niya. Yan. Dito ka pwede mag-surf. So bukas na mag-surf ka na dito. So ayan guys, oh. Pag nag-rent ka ng ng surfboard, 250 lang. Pero kung kailangan mo doon ng instructor, 500 siya total. So makapag-surf ka na. Ang taas ng alon dito, oh. Pasok tayo rito. So, hindi muna tayo mag-register. After natin mag-register, pasok na tayo ron sa loob. Diyan. Yan. Flat sum. Oh, doon tayo order here. Order here. So yan, dumadami na yung mga tao. So yan na nga guys, tapos na tayo mag nightlife. Pabalik na ulit tayo ng accommodation room natin.